back to my channel. Nandito kami ngayon sa hotpot. Ayan, magmumukbang kami guys. Ayan, busy sila sa kanilang pagsasalvi. Hi! Bak-artista ba ko kayo? Bakit napapapicture sa akin? Ayan guys, dito yung mga foods namin. Ayan guys, yung foods namin guys. Bubos ko na dito lahat yung ano eh. Ito yung mga sauce nila guys. Ayan. Pili ka lang kung anong gusto mong sauce. Ayan siya. Tsaka meron din silang ice cream. Ayan, dessert nila. Ayan, mamili ka lang kung alin yung gusto mo dyan. Mamaya pa-picture tayo sa kanila pag kompleto tayo. Dalawa kami na eh. Dalawa tayo dyan. Ayan guys, sarap guys. Diyos ko naman, gubong-gubong yung pagkain niya. Ayan, ito pa lang sa akin. Sinintay pa namin yun. Hindi ito kainin? Nakain na yun. Napag nabigay ko yung ulit kasi kaya nyo included sa $9. Kain tayo. Ano? Ayun sa po, si Big Gloves. Kami ganun. Ginag-vlog din niya. Artista ko. Artista ko. Artista ko. Ginag-vlog kami yung kasi. Akala si Yuri. Pupunta ba talaga si Yuri? Basta si ate mag-vlog o hindi tayo kasama. Hindi yan mo niya kasi pangit tayo. Ayan mo na. Hindi na kayo Tingnan mo. Tingnan mo. Sinakop natin lahat. Oo nga. Bigas na sa'yo. Ha? Bigas na sa'yo. May gusto ka sa akin. May gusto ka sa akin. Sabi na. Love mo ako. May asawa na ako hapon eh. Mas mahal ko yun eh. Mas mahal ko pa ngayon sa buhay ko eh. Sabi ko, may mahal. Yung mangkok na lang, yung kanina. Sabi ko, may mahal na ako. Yung hapon ko, mas mahal ko pa yun sa buhay ko. Kaya huwag mo na akong mahalin. Ate dyan, kain tayo guys. Mag-make kayo. Siyempre. Pwede naman din Tignan kayo. mo kasi ang luang. Ang kabab. Yun, yan. Okay lang. Basta pag gusto nyo, silip lang kayo Baon ganun. tayo. Ay, Wait, teka na. Para may baon na. Kunin ko. Sabi ko, para si Yuri pupunta. Oo. Dito ako sa... Ayan. Papakita ka na kung pili ah. Uy, teka na. Ito mamaya dala yung... Uuwi ako mamaya eh. Kasi 5 uuwi na ako. Kasi syempre, ito tinapay kay Nicole. May itlog na pula kung sino may gusto. May chocolate ako natira kung sino may gusto. Masarap to. Bibili ko dito. Mas may itlog na pula. May itlog ako na pula. Di ba may ano yun? Ano? May bayad ko di ba? Oh, dos. Kada lata. Ito piso kada. Piso lang. Si ate, ang lagista sa grupo, nag-vlog. Yes. Pagpakain ko na ba? Ada. Pakain. Utang yan. Pakain. Punta tayo, di ako nag-meeting. Utang yan. Utang yan. Ah! Ay, gapo. Mga anta. Ano si baby? Ang sarap. Ah! Ay, patay, oy. Gariban, nandito.
daw na ako. Ihatid ka raw niya. Hindi, sinjalo. Gusto ba daw security ko siya o gigiatay. Ano ba sinabi mo na lang Sumakbo ako. Pagka ano natin ito, ay Yuri, Ganyan lang yan, guys. amin yung basura mo na Wala ito. silang ano. Diba? Amin na yan. Ito lang na. Pagkabilis ako. Yun nga kanina sumusubo dito, galing dito. Tawasan natin guys. Bosin ko muna to. Mamaya na. Anghang. Ito, di ba? Isa-isa muna tayo kasi pag marami parang din. Malibang mo. Wala. Okay, ano, susunod, di ba, nakabalik kita sa Medwan. Kaning, tayo maglumas mo yun, yung pa ng partner, padulog pa tayo. Oh, nagtita ka muna, te. Bye-bye. Hi! Kamusta? Okay lang. Wala ka